Ayan, panty, oh. Kunin mo dali. Tapos napunta namin dito nung na Malaka kami. Ganda tong sa Banat ay Tordaan, Kalilimpong. Wow. Good morning mga ka-dragon. Ay, nandito tayo ngayon sa ating hacienda. Dito tayo sa bukid. Ngayon lang ulit makapasyal. Today is Saturday. May napitasan pusing na hinog na bayabas. Ang baba ng puno na to, guys, pero ang daming bunga. Ayan, panty, oh. Kunin mo dali. Ang sukal na, oh. Last na punta namin dito nung na Malaka kami. Pero sila Ate Gretchen at Ate Aisa madalas dito. Ayun, panty. Ayun, paan. Wala kang kaagaw ngayon sa bayabas, ante, ng mga bata. Wala eh. Ayan, oh. Oh. Ayun. Pinagtatalon na naman mga ka-dragon. Pinagsasaka na naman. Laban lang ng laban. Kahit pa walang konti ang naani dahil sa kalamidad. Grabe, sukal na dito, guys. Buhay na itong mga saging. Oh, kakapal. Wow. Kaganda itong sa Banat ay Tordaan, Kalilimpong. Wow. Ay, maganda pag may lang. Nagsama. Kadilim na dito, oh. Nabuyado yun na eh. Okay lang mo. Mula ka sa natin. Itong ganito sanang nagpandun sa kabilang kubo. Doon sa nakawat. Ito, matabasan sana. Nalibingan ng presyo. Dito rin namin nabalak doon. Ayan mga ka-dragon, yung grid na yan. Ayan yung punla. Ayan, mga June siguro. First week ng July. Pwede nang itanim. Sila Kuya Efren pa rin ang nagsasaka dito. Ayun mga ka-dragon, maglinis-linis lang tayo dito. Grabe, oh. Tag-ulan na kasi kaya buhay na naman tong mga damo. Baka may ahas na rin dito. Pa-sprayhan na lang natin to ng grass zero. Ay, namulaklak na yung golden yellow bell? Yellow bell. Ito yung kamuti-kamutihan. Inuulam daw itong mga ka-dragon, sabi ni mama. Nung araw, inuulam nila to. Dami, oh. Ba't natumba tong bakod?
Ito guys, oh, may bulaklak na lang, dami. Nga, ayan yung kinuha natin sa Batuile. Yan mo lang. Buti na buhay. Ito pa oh. Kala namin patay na to nung tag-araw. Kasi hindi naman siya nadidiligan. Ah, may bulaklak na rin siya, auntie. Oh. Wow, galing. Ito yung kulay orange. Dalawang kulay ito eh, orange tsaka dilaw. Ito yung kinuha natin sa Batuile. Hindi, golden yellow yung mga yan. Ay, golden bell ba? Ay, yellow bell yung mga yan. Iba to, ante. Ito yung puno na may bulaklak. Itong mga saging na to, ito yung tinanim ni Papa. Yung buhay na rin. Ante, yung tanim mong aratilis, oh. Kalaki na. Hala, ante. Nagkapuno na rin ang aratilis, oh. Tinanim mo ba yan? Hala, ang sarap ng talbos ng kwan. Kamuti. Wow. Makapagtalbos nga mamaya. Sayang di ako nakadala ng bagoong. Buhay pa pala, oh. Sobrang sukal nga lang. Ayan, oh, may ano na puno ng aratilis. Dikit na dikit naman kasi sa ano, oh, kubo. Kung dito sa ano maganda. Para may lilim. Buti ito buhay. Tanim to ni Auntie Ligaya eh. Marami siyang tinanim dito pero hindi na buhay. Mag-aupan na lang kami ng maglilinis dito. Kataas na ng ano, oh. Ito yung puno ng ano ng golden yellow. Pero ano pa to, matagal pa bago mamulaklak. Itong kalamansi namin guys, bakit ayaw mamulaklak? Ito, taas na, oh, parang mahugan. Wow. Tsaka yung ano dito guys, yung 'di ba may puno ng acacia dito. Tinanggal nila Kuya Efren. Sayang din yun, ang gandang lilim nun eh. Ito naman yung puno ng ano, mulberry. Ayan, may ano, bunga. Ayan, ang ganda ng bulaklak. Bubat na? Hindi, tanggalan ko lang ito. Parang Nahanap niya yung bala, ate? Ito guys, maganda rin ang bulaklak nito. Para siyang sunflower. Kataas na yung puno ng aratilis dun sa likod. Nagdikit din sa kusina. ah, yan dito? Yan o. Ay, ito pwedeng itanim yung mga ratilis na yun, oh. Palalak mo sa yan. Dito pa sana kahit ito, oh. Parang nagbiling dito ba? Kaya nga dyan sa likod. Pero may isa rin dun, oh. Kataas na. Ay, diling mo, manutan ko na buyaw. Nagsusublatan ka. Pag weekend dito tayo. Kaya lang minsan kasi ganda na ito, oh. Ang ganda ng kan. Ito rin, hindi makaungar. Ito, oh, pwede tayo magbawas dito, tapos lagay natin dun sa ano.
Sa Manuot. Sa Kubo. Sa Manuot. Baka may laman na tong kamoting kahoy na to. Itong kamoting kahoy na to guys, ito yung pinang-ano lang namin sa pechay. Tumubo naman. Maliit na ano lang to eh. Sanga. Ang taas niya na oh. Ito yung ating kasagingan. Ito dapat matanggal na yung mga dry na dahon. Nakakamiss din dito yung maglagi-lagi. Kaya lang isa lang ang katawan natin, kaya madalang lang tayo makapunta dito. Dahil nakapokus naman kami sa tindahan. Yun guys, try natin tong pangputol ni Kuya Joby. Oh. Ganda gamitin. Mga ka-dragon, dito na tayo banda sa sa tabi ng fish pond na ubusan ng battery yung ating gas cutter. Naubusan ng charge. Pag yung swimming pag yung swimming pool isang tapog lang sila, paano kung natabising na swimming pool? Pinag-uusapan namin guys yung reunion namin sa Galamay reunion sa December. Santi Ligaya, alas 12 pa lang daw magluto na ng pansit, lumpia at spaghetti. Auntie Pasing ang pangsagpaw niya sa pangsahog niya sa may chapsoy, isang buong baboy. At Agnes, isang buong baboy daw ang pangsahog sa chapsoy. Tsaka may palitsyon pang isa. Yan, sana matuloy yung aming reunion sa December. Ano yun, ante? Pangalan ng nanay niyo, ante? Makarya? Makarya Tihada. Yung sa Uncle Butchog. Ay, sa Uncle. Si Lolo Butchog. Ah? Amo? Francisco, di ba siya? Makarya Francisco Galamay Reunion. Alam mo rin kung Makarya, yung middle, tsaka Tihada. Ano yung middle niya? Okay na yun. Hindi, dapat tanong yun sa dapat yun mapag-aralan mo kung anong Bakit ang makasagot lang doon yung mga anak-anak. May entrance yung pagpasok. Siyempre, tawagin yung pamilya nyo. Siyempre, bago kayo magpasok, tawagin yung pangalan ni Ligaya. Oh, Ligaya Family. Hindi maglabas kayo Ganon. ngayon. Tapos buhat-buhat ka nung mga anak mante. Pagbado na.
Hali. Kung yata sa inyo antay kulay gray, papalitan nyo yung orange kasi pangit. Magpatatak na lang tayo ng isang patatakan lang. Ilan kayo magkakapatid nga antay? Wala? Busek. Ay, 12. Biruin mo yun guys. Kasama ang mga apo-apo, mga manugang, nasa parang kulang-kulang 500 kami lahat. Oo, nilista na kaya namin yon. Ang hinuwala lang sa listahan yung pamilya ni Apong Antipura. Kaya hindi namin alam kung ilan yung mga anak ng kanya. Anak. Yung panganay nila Yung mga guys, apo niya. ang kabuuan ng bilang nila lahat na 73. Oo, yung pamilya ng Tenyang Isa pa lang yun. Panganay. Halos mag-100 na. Yung panganay may nila. mga anak pa. Hindi madagdagan pa. Panganay nila Auntie Ligaya na kapatid. 73. Samantalang kami ilan lang? 20 ano lang ya. Ilan lang tayo? 18? Si anong pinakakunti? Ni ako. Sani. O kayo, tsaka si Kwan. Sila Kuya Jojo. Ilan lang din sila. Ni Lajo. Ayun mga ka-dragon, 12:30 na pala. Hindi namin namalayan yung oras. Magluluto pa lang kami. Wala tayong nabiling isda. Walang available na mga isda. Kaya magtutorta na lang tayo ng talong. Tsaka tinapa. Dami pang tayo dito. Ayun na, nagbangga ito yung torta. Simpleng ulam. Panigat. Pang pamigat. 125 na pala. Ha? 125, mag-alas 2 na naman. Sarap ng ating ulam. Puro almusal. Puro pang almusal. Ito ka natin magplato. Simpleng ulam pero masarap ang kainan. Masalamat po sa mabiyay ito nakakalibusan sana ako ng ito na sa pagbilang sa inyo dito na lahat sa Panginoon. Kain tayo mga ka-dragon. Kain na kami pang umagahan at ito ulam namin umagahan. Mag-alas 2 na. Na-busy kami sa kwentuhan. Habang gagamot. Sa Deligaya kasi kwento ng kwento. Daming marites ng Deligaya eh. Kadami ang baon dito. Hindi daw siya nakamarites sa kanila dito. Tinapa. Nakusubuan pa tayo. Yung nakita ko lang. Hindi siya pa tayong talong. Bago mag. Ay, bakit na. Para ba? Gumawa. Ayaw mo ng masustansyang gulay. Pagawat guys. Malayo eh. Binigyan ka na sa malapit. Ayaw mo ka. Hindi niya type. Yung Hindi yan kasama, type. yung kasama ko ay Oo. Imo. Kaya inas na yan. Kalunggo. Kalunggo. Makanya aloy. Sasarap lalo itong talbos ng kamuti kong pan. Mabuong. Salada. Ito yung gawa ng chulpa sa Deligaya. Ay, oo. Lutos yung. Ang ginagawa ng tinigyan. Saan bugungod ta? Lutos yung takip. Kasama pa yung kawugang oh. Bakit yung buhok pa? Pamigat. Hindi mo tibigat ko ah. Itlog. Bago kinais. Gumat ang tinidyo na yung bakit.
Nainggit ako din sa yung nilutong ulam na dinapanood ko. Ano yung may pusa-pusa? Yung bulaklak. Wala naman ng puso-puso dito. Meron Oo, kanin awag ko lang dyan, oh. Walang puso. Kamangyanan na ito. positive o positive. Pusa-pusa. Ba't tulad ba? Gulitin na naman. Hindi ko pa natikman yun, pusa-pusa. Sarap yun. Kay mama ko lang din ng Tapos yung mapait ay ano daw ba doon? papae. Yung papait. Yung mapait. Hindi ko pa natikman yun. Yung may itlog panti, oh. Naiyak ka na. Makapahan, labas bising ko. Lupin naman. Nagbasok sa siya pa. Ayan mga ka-dragon, pauwi na kami dahil ayan na ang ulan kumukulog-kulog na. Yan, kita-kits po ulit tayo sa ating mga susunod na episode. Ingat po kayo palagi. Bye-bye!